Positively Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Okay, so ang topic natin ay sa lahat ng mga 40 years old pataas. So, taas po ang kamay. So, salamat sa lahat ng mga 40 years old pataas. Mag-comment kayo sa baba, sabihin nyo, Doc G, present. So, sama-sama tayo. I'm already 45. O, samahan nyo ako sa ating topic. Lahat ng 40 years old pataas. Okay? So, ano ba yung pwede nating gawin ngayon pa lang? Okay? Para hindi tayo mamroblema sa pera pagdating ng retirement age natin. Okay? So, kung 40 years old ka ngayon, at malapit ka nang mag-50, kung gusto mong mag-retire ng 50, 55, 60, 65, ano yung preparation mo ngayon, okay, para hindi ka naman problema pag nag-retire ka. Take note mga delivers, hindi ko sinasabing magkano ang isa-save mo, not that, okay? So, hindi ko po sinasabi sa'yo magkano yung iipunin mo, no. I remember meron ng isang kino-quote, sabi niya, Doc D, gusto ko magkaroon pa tayo ng isang session. Ang isang session, sabi niya, gusto kong malaman magkano ang ipiprepare ko para sa masaganang retirement. Ang sabi ko sa kanya ganito, hindi magkano. Ano ang piprepare mo para sa masaganang retirement na hindi ka problema sa pampadoktor mo, hindi ka problema sa pangkain mo, hindi ka problema sa mga assistant mo. Bakit assistants? Like ako po, ako ang nakikita ko retirement ko, meron akong isang retirement car, okay? May bahay ako, meron akong driver, meron akong isang assistant, at meron akong isang nurse. So yan ang senaryo nakikita ko, at meron pang isa na bonus. Meron akong nutritionist na kasama. So yan, nobody knows siguro na, pero yan ang napipicture ko retirement ko. So yan ang nakikita ko. Pero would you believe, delivers would you believe, na never ako nag-compute magkano ang aking gagastusin sa lahat ng mga tao na yan ang babayaran ko. Hindi yan ang piniprepare ko. Not how much, but what. Ang pag-aaralan natin ngayon, ano ang gagawin mo ngayon? At age 40 pataas. Okay? Pero bago yan, announcement tayo. Sa lahat ng mga nasa Taiwan ngayon na naghihintay sa akin sa January 20, magkita-kita po tayo dyan. Doon sa mga gusto pang humabol na registration, message nyo ako sa aking page, Dr. Gigi Sunga, and FB account, Gigi Sunga. And doon sa mga gusto magpa-advertise ng business or magpa-coach, personal or online, so tawagan nyo ako, 0939-5254-311. Okay? Doon sa mga may mga business po, if you want to increase your sales or increase some inquiries, your customers or clients, so I can help you. Pwede nyo po akong kontakin para magkausap po tayo. Okay? Alright, so sagutin natin ang tanong. Okay? Balikan natin. Sa lahat ng 40 years old, ano ang dapat mong i-prepare? Ito ang dapat mong prepare. Hindi magkano. Hindi ko sinasabing 1 million. Hindi ko sinasabing 2 million. Okay? Hindi ko sinasabing lower than that. It's not about money. It's about this thing. Okay? So, ang isa mong dapat i-prepare is something, okay, dapat ngayong 40 years old ka na, mag-set up ka na, okay, set up ng isang bagay na magbibigay sa'yo ng income pag pa-retire ka na or retired ka na. Something na magbibigay sa'yo ng income during retirement. Okay? Yan ang dapat mong pag-isipan ngayon pa lang. Anong pwede mong gawin ngayon na pagdating ng araw, magbibigay sa'yo ng pera? Hindi yung magkano ang gagastusin mo. Nakabasa po ako ng isang book, malinaw ang computation niya. Nag-compute talaga siya, magkano magagastos niya sa kanyang retirement. So, nag-start siya sa gamot, nag-start siya sa pagkain, sa miscellaneous, nag-start siya sa ganon. So, ganon niya kinumpute ang kanyang retirement. Sa akin, hindi. Ang gawin mo ngayong 40 years old ka, mag-set up ka ng isang bagay na magbibigay sa'yo ng pera pag retired ka na. Ayun ang dapat mong pagkabalaan ngayon. Hindi yung ipon ka ng ipon ngayon. Hindi yung busy-busy ka sa pag-iipon para sa retirement ko, para sa retirement ko. No. Ngayong age mo na yan, mag-start ka, anong pwede mong gawin? Anong gusto mong simulan? So, paano ba yan? Dito sa aking kopya, ayan, 2 bagay yan na magbibigay sa'yo ng pera pag going retirement ka or retired ka na, okay? So, number 1, it can be in a form of passive income. Dapat, ngayon pa lang,
nag-start ka na mag-set up ng passive income. Okay? Though, hindi ako masyado naniniwala sa passive income kasi sa akin, walang absolute passive income eh. You are still working on it. It's more semi-passive income. Pero at any rate, pagdating ng araw, siya yung bigla na lang, para siyang money machine na nagbibigay sa'yo ng pera pag retired ka na. Yung ba nakaupo ka na lang, hindi ka nagwi-withdraw, may kusang dumarating sa'yo, hindi mo kinukuha yung savings mo. Kumbaga, umaani ka na dun sa sinet up mo when you were 40 years old. Alright? So, ano yan? Ano yung halimbawa ng passive income? Eto na, dito na papasok yung una natin. Gamit tayo ng ibang kulay para makita nyo. Kung may notebook kayo, mga delivers, pwede kayo mag-notebook. So, pwede po ito, magkaroon ka ng investment, especially high-level investment. So, at 40 years old, dapat meron ka ng mga investment. There are two types of investment. You go back to my previous videos, di ba? So, merong regular or ordinary investment like Sun Life 3-in-1, Sun Life mutual funds, ano pa, Co-op, Pag-ibig MP2, IMG. So, yan yung mga pwede mong simulan na investment o pwede kang mag-high-level investment. Lalo po kayo na 40 years old. Naniniwala ako at age 40, meron ka ng savings, malaki na yung income mo kasi medyo promoted ka na dyan, di ba? Hindi ka naman papayag na dumating ang 40 years old na kung ikaw teacher 1 ka pa rin, di ba? Hindi naman tayo papayag niyan, di ba? Okay? Gets po? So, papunta ka na sa high-level investment. Like, you can start setting up your forex. Pwede ka na magsimula ng forex investment. Doon sa mga gusto magpa-coach, paano po ang forex investment? So, message mo lang ako. Ngayon na. Sa aking messenger, para masagot ko po kayo, makapag-schedule tayo ng coaching. Okay? So, ito po yung dalawang pwede mong gawin under passive income na magbibigay sa'yo ng pera pag retired ka na. Okay? Or you can set up your, tinatawag natin, if you are using like social media platform ngayon. Pwede yan. For example, in my case po, I have my YouTube channel. So, alam ko, pagdating ng araw, pag retired na ako, okay, YouTube will give me money. That's why hindi ako bothered na wala pa akong mga milyones, di ba? Magre-retire ka na, wala ka pa milyones. Hindi, kasi I started setting up something that will give me money pag ako'y retired na. Minus, plus, of course, may mga investment tayo, plus this YouTube channel. Okay? So, kung meron ka nakakapag-prepare ka ngayon, you can write ebook, you can sell online, benta ka ng mga e-course na nagbibigay sa'yo ng passive income. So, pwede po yan. Okay? So, tandaan natin, pwede kang mag-set up na ngayon ng yung passive income. Pagdating ng araw, siya magbibigay ng pera sa'yo. Okay? So, balikan natin example ko kanina. Kaya ganun po yung pangarap ko na type of retirement na meron ako. Meron akong driver, meron akong nurse, meron akong nutritionist, meron pa akong isang assistant. Okay? Kasi naniniwala ako na kaya ibigay ni YouTube yan pag ako'y pa-retire na. Okay? Or pag age, mga 60 na tayo, something like that. Diba? Okay. So, yun yung unang pwede mong gawin. Okay? Paano ka mag-set up ng isang bagay na magbibigay sa'yo ng pera sa retirement. Second, na pwede mong start ngayon, pwede ka nang mag-experiment. Okay? Experiment on business. Not experiment, quote and unquote. Ang ibig po sabihin, pwede ka nang magsimula, mag-try ng mga small business muna. Okay? Tingnan mo muna kung mag-work ba to, di ba? So, pag nakita mo may future, naaral mo na in 1 or 2 years, nagtatagumpay, pwede mo nang i-full blast yan or expand. And in the near future, 40 ka ngayon, di ba? At 50, 55, magbibigay na sa'yo ng pera yan. Stable na yung business mo na yan. So, yan yung dalawang paraan, delivers. Okay? Na pwede natin gawin kung paano tayo magkaroon ng pera sa retirement. Okay? Plus, if you want to add dito sa investment, pwede ka na maglagay ngayon yung real estate property, pwede ka nang bumili, di ba? Then, ibenta mo at age after 5 years, 10 years. Doon ang advice ko sa real estate investment, at least minimum of 3 years lang, ibenta mo na, then you buy another property. Okay? Alright, so, delivers, ayan siya. Summarize lang natin, kung may tanong po kayo, comment, pwede nyo kayo message, okay? So, sa lahat ng mga 40 years old pataas, hindi pera ang kailangan mo ngayon. Hindi ka mag-iipon. Ang gagawin mo, mag-isip ka
kung paano ka magkakapera pagdating ng retired ka na or nasa retirement age ka na. Paano mangyayari yon? Ngayon pa lang pag-isipan mo na kung paano. Mag-set up ka na ngayon. Okay? Yun ang nasa isip mo ngayon. Okay? You set up, let me reiterate, set up something. Okay? That will give you income at age 50, 55, or 60 years old. Okay? So, please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, OFW, o kahit dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at umunlad ang ating buhay. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day, and naku, dami ko pala. 1, 2, 3. Let's go! Let's go!